Ay, ang cute. Ang cute naman. Wow. Ano yan? Tuti? O, ang tawag dyan? Tote bag. Atot. Atot. Akala ko tuti. Okay naman. Walang damage. Okay. Walang damage. Good. Good. Yes. Very good. Ayan guys, umorder din yung anak ko sa Taiso bago nilang mga lalagyan ng inumin sa pasukan. Ito yung sa anak kong babae at ito yung sa bunso. Ayan. Yung anak kong babae nag-order nito. Ayan, nilibre niya yung kapatid niya. Ayan siya guys. Ayan siya guys. White. White ang kanyang pinili ngayon. Dating ano niya, black. Ayan. Ay, labas natin. At ayan guys, yung sa kapatid niya. Ayan. Kasi grade 1 na yung bunso ko. So pinalaki na namin yung kanyang lalagyan ng tubig. Yan, half day siya. Yung kinder kasi siya maliit yung kanyang lalagyan ng tubig. Ngayon medyo malaki na. Good for half day. Kaya na to. Ayan siya guys. Hindi ko pa to. Ganito pala guys, yung pag-ganito. Pinipindot dito para mag-open siya. Oh. Yan. Okay, punta. Yan. Tapos may straw na siya guys. Yan. Kailangan may straw para hindi siya matatapunan ng tubig. Ayan guys. Oh. Ganda. Yung dalawa. O, tag-isa sila. Yung sa pangatlo kong anak, meron pa siya, maayos pa yung kanyang lalagyan ng tubig. Ayan guys. Taiso vacuum isolated bottle. Ay mali, insulated pala. Ayan, insulated bottle. Diba? Ganda.